Good morning, guys! Araw ng linggo ko ngayon. Nag-workout si Paul. Ako nandito lang sa bahay kasi I'm washing clothes. It's my laundry day. Nag-stop siya sa bahay. Saglit. Tapos na siya mag-workout. Binilhan niya ako ng alam talaga ng asawa ko na paborito ko ang milk tea. Ayan, bumili siya sa tindahan, guys. Umuwi siya sa bahay saglit para lang i-drop ito. Tapos umalis siya kasi kailangan niya mag-grocery. Tapos, alam niyo ba, guys, araw-araw na lang may dumating na package para kay Matli. Ang asawa ko walang tigil ang pagbibili niya ng mga gamit ni Matli. Alam niyo, minsan nalapit siya sa akin, sabi niya, sana nandito si Matli. Bakit? Sabi ko, bakit naman? Sabi niya, gusto kong makipaglaro kay Matli. Parang naboboard siya minsan. Sabi ko, magantay ka na lang ng 2 weeks. Pupunta na si Matli dito. So, iba-vlog ko rin yan, guys, ang araw ng pag-pick up natin kay Matli. 2 weeks from now, December 1st. Happy December 1st! Oh my God! Ang bilis ng panahon. So, yes, guys. Buksan natin to. I'm just gonna grab a scissor. Tapos, mamaya, magpapatulong ako kay Paul. Yung binili natin na Christmas tree kahapon. I-set up natin yun. Kulang pa ako ng decor, guys, eh. But anyway, that's alright. We can go shopping for decors. Ayoko namang masyadong madaming dekorasyon ng Christmas tree. Simple lang, guys. Meron ako mga yung bilog-bilog from last year, yung mga bola. Yun, i-hang ko yun. Tapos, siguro, kailangan ko ng other shapes. Mga pa-ribbon-ribbon, ganyan. So, konti lang kasi it takes time din mag-decorate ng tree, guys. Oy! Pag-shopping nga kahapon, nalilito ako. Anong pipiliin? Bibili ka tayo ng tunay na Christmas tree. Ang downside kasi ng tunay na Christmas tree, guys, pag bibili ka ng malaki, masyadong mabigat. Kasi totoong tree yun eh. Tapos, siya, after how many days, medyo nagda-dry na yung dahon niya. So, malalaglag siya sa sahig. Kung nandito na yung aso namin, pwede niyang kainin yun. So, ayaw namin na ganun. Pero mabango yun sa bahay, guys. Ang pine trees, ang bango niya sa bahay, nangangamoy. Yun ang gusto ko sa totoong tree. Ang fake trees naman, ang maganda sa kanya is super light lang. Ayun ang maganda. So, pwede kang kumuha ng medyo matangkad-tangkad. Eh, dito, ayaw namin ng medyo matangkad kasi yung pag-store naman kasi, guys, matrabaho talaga. But anyway, it's just for once a year. Yes, just a simple tree lang, guys. Kasi it's just the 2 of us naman. Tapos wala naman kaming bisita. Pagdating ni Matli, ayan, kami ng 3. But this is Matli's blanket, guys. It's super soft. Ito na yung pangalawang blanket niya. So, I can wash them today. Kasi dalawa. Ito na, last na to. Sabi ko kay Paul, last na. Huwag ka nang bumili pa. We have to keep the box. You need to keep the box. That's where you store it. In the box? Mm-hmm. When we're done. Okay. Ito na siya. It's pre-lit na siya, guys. Meron siyang dalang lights. Oh. That's one. This is the second one. Medyo mabigat, ha? In fairness. Medyo mabigat. Oh, I see the stain. Akala ko metal ang stand, honey.
Ganito lang. I think it's like, okay, it works like this. So, ito na yung paano. Oh God. Okay, that one goes in really smooth. Ito, ayaw na niya mag-ano. Baka. Oh, that hurts. Ito naman, ayaw. Okay. Alright. Okay. Okay, guys. That's it. And then, ayun na siya. Nakatayo na siya. This is the light. Oh, wow. Pakita ko sa inyo, guys. Ito ba? Tama ba ito? Tama ba ginawa ko? This is it. Tingnan nyo. Bumukad-kad na siya, guys. Woo! Wow! Nice! Good! So now we can add the second layer. May extra na ano dito, lights. Lagay natin. You know what? Lalagay ko na lang siya dito, no? Dito sa corner. Kasi this goes here eh. In the corner. Ganyan. So, ayan. Ito yung second layer niya. So, lagay natin siya dito. The second layer goes in like that. Okay. And then, now we can spread these branches. Spread natin siya. So, ini-spread ko lang din ang mga branches niya, guys. Ganyan. To make it big. Okay. So, dapat isa-isa. Ganyan. Naka-wrap na kasi yung ano niya, guys. Yung lights niya. Naka-wrap na siya. So, ang kailangan lang talaga dito is isaksak sa, sa outlet. Tapos, yun, maglilit na siya. But, I think I have to arrange the branches para tama yung spacing niya ba, yung distance niya sa isa't isa. Okay. I know. Oh, hindi pala siya. Hindi ko pala naayos. Dapat pala i-spread pa. Adjustable yung mga branches niya eh. Sa Real 3 kasi, last year, yung Real 3 namin, hindi ko na kailangan magganito. Here. Ito yung last layer mo, guys. This goes here on top. Oh, wow. This is a big tree. Bigger than I thought. Ito pala ay mga gas na nirarap ko. Ayan siya. Kanina, guys. Ano ang laman nito? Hindi ko alam. Maaring may laman. Maaring walang laman. So, yan lang muna siya, guys. Diyan lang muna siya. Lagay natin yan sa ilalim ng Christmas tree. Mamaya. Meron ako dito mga pambula-bula, guys. Para sa Christmas tree. This was from last year. So, itry ko siya ikabit. Meron akong star din, o. Pwede natin ilagay doon sa taas ng tree. So, pasensya na sa ingay sa background ko kasi nanood ng sports ng aking asawa. Eh, mahilig siya sa ganyan. But anyway, ilagay natin ito sa taas, guys. So, put this up here. Wow. Parang hindi siya magkasya, guys. Hindi pwede. Hindi na lang siguro ako maglalagay nito kasi hindi siya magkasya. Hindi siya magkakasya.
Maganda lang to sa maliit na Christmas tree kasi last year yung totoong kahoy na pine tree ang gamit namin. Maliit lang kasi siya. Parang matangkad lang siya tingnan kasi nilagay namin siya sa mesa. So parang matangkad tingnan. Pero ito, hindi siya pwede sa taas. So, siguro hindi na lang ako maglagay para dyan. Narinig niyo ba ako? Talagang malakas yung TV. Ayun, sa computer ng asawa ko. But anyway, I wanna hang some of this para kung anong mga kakailanganin pwede tayong bumili sa tindahan. So, maghang ako dito. So, these are different kinds, guys. I have some na may pakinang-kinang siya. Ito may mat saka makinang, tapos ganyan. So, yeah, yan siya. I-try ko siyang ihang dito sa kahoy. Yeah. So, parang hindi siya makikita sa camera, guys. Pero meron na po. Nilagyan ko na po siya. I-on natin ang light. Oh! Wow! Our tree is lit! Beautiful! So, hindi pa yan kompleto. Bibili pa tayo ng ibang, siguro, pangkabit dyan. Pero ang ganda na niya tingnan. Gawa ng ilaw. I like it. Merry Christmas, guys. Nice. Maganda sana pag may malagay tayo dyan sa taas. Pero wala eh. Sayang ang star. Ito pa namang star na to is may ilaw siya. Pero hindi ko talaga siya pwedeng gamitin kasi itong cord niya is maigsi lang. We got More Christmas decor shopping for you guys. silver down there. Ayan. Nandito kami sa Walmart. I like them kind. That's them the ones that knock the fuck out. Huh? More Christmas decor. Our sled, you can get a sled. The sled, yeah, but the color is weird. I just want, okay, this one. This is nice. You don't put that. Yeah, we do. Yes, we do, honey. Oh, do you have a red? Oh, look. Okay, this is what I need. This. I'll get this, honey. I'll get this. Yung Walmart, kararating lang namin. Nakabili tayo ng pandagdag natin para sa Christmas tree. Tingnan ko kung bagay ba. Ito, para i-wrap ko around the tree. Tapos, itong mga bilog-bilog na bula-bula, nakahanap tayo ng iba't ibang kulay. Kasi yung kulay na nandito ay yellow, gold lang. Ganyan. So, i-try ko silang ilagay kung bagay ba. Hopefully, bagay sila. Tapos, may paganito din, panghang. Ganyan. Ito. Tadaan! So, ayan. May iba't ibang piraso. Ayan siya, guys. Tik, tik, tik. Ay! Ang cute nila.